item natin galing kay Lazada again. This one is para sa ating computer na binili natin online. So, yung computer kasi na yon, meron siyang isang socket na gusto kong gamitin. Tama ba ito? Ito nga ba yun? Ito nga yata yan. Yan. So, meron siya kasing M.2 na 2280 PCI Gen 3 Export NVMe SSD. So, NM610 Pro. So, 1 terabyte actually yan. Sa mga nababasa ko, okay naman yung review na sa Lexar. So, ito yung binili natin. Sana okay yung review. Bakit naman hindi kung okay, di ba? Ngayon, kakabit natin siya. Again, dun sa isa nating computer na kinabitan din natin ng isang araw ng 16 gig memory para tumaas-taas siya. Bumili din ako ng heatsink nito kasi hindi pa dumadating. So, ito muna unahin natin. Para check nga ba natin kung may laman ba ito. Yeah. Liit lang, oh. Imagine 1 terabyte na ito. So, ang ganda, no? So, kabit natin. Tingnan natin kung mababasa siya. So, wait lang ho. Kabit natin sa computer.